Yung model sir, ng sir, ano, nung model na dito sa Maynila, yung Don Benito's ba yun? Yung lagi kong sinasabi noong nakaraan. Dalawa lang tinda niya eh, Pichi-pichi at saka Don Enricos. Don Enricos, thank you Kasasyong Ana. So focus yun, oh. Meron nga yun, ang space niya lang, ganyan lang, oh. Parang may space, tapos naka-space lang siya. Pero Don Enricos, branded. Pichi-pichi at saka yung isa, yung dalawa yun ang produkto niyang brinand, no? Yun kasaba. Sabog. Benito's po. Ano, Kasasyong Michael? Benito's. Don Benito's pala yun. Sabog. Benito's pala, sorry. No? So level 1, product, yung kasaba cake, saka yung pichi-pichi, o kaya yung kay Kasosyong May. Okay na dyan ha, level 1 ha, malinaw ha. Pero hindi pa tapos ang laban, may level 2 pa, kailangan pa sabugin. Okay? O, basta naiintindihan nyo yun. Yung level 1 di pa tapos kasi kadalasan ha, nagiging successful sa level 1, nagsisimula na kagad bumili ng kukuha ng hulugang kotse, papaayos yung bahay, papaayos yung bahay ni Garoto, ganyan. No? So, kaso nga kasi hindi pa tapos ang laban, wag niyo muna ubusin yung bala. May level 2 pa. Yan din yung nasa isip ko kasosyo. Yan din yung nasa isip ko na kumikita nga kami. Yung bibili ka ng ganito, bibili ka ng ganyan. Sabi ko, wag. Sabi ko, negosyo, dagdagan natin yung ganito natin, dagdagan natin yung flour natin, dagdagan natin yung mga ingredients natin, damihan natin. Sabi ko ganyan sa kanya. Hindi, ang pera ng negosyo, hindi pera natin. Palalakihin natin yan. Tiis muna tayo kung ano meron tayo. Basta kumakain tayo ng sapat, nakakabayad tayo ng mga bills natin, okay na muna yan. Huwag na muna natin masyadong paasan yung ating sa kabuhayan. Huwag na muna. Okay na yan, sabi ko ganyan. So, susunod na yan. Basta ito muna, palakihin muna natin. Pag ito lumaki, baka mamaya kahit na anong gusto mo, kaya mo nang bilhin, baka ikaw na lang ang magsawa. Tama. Kasosyong Arvin. Thank you, Kasosyong May. Yes, Kasosyong Jomar. Kasosyong Jomar. Tanong ka lang po sana, senyales po ba ng level 2 yung mayroon ka ng tao na kinuha? Papunta na po ba yun? Sa po ba sa sinyo? Ah, hindi. Kasi yung pagkuha ng tao, same model ka pa rin. You create a product, you sell the product. Kumuha ka lang ng employee para tumulong sa'yo sa pag-create ng product saka sa pagbebenta ng product. Same model pa rin. Ang level 2, yung pampasabog business model. 5 yun. Ginawa mong franchising business yun. So, hindi na product yung binibenta mo eh. Yung system na nung business mo. Kaya sasabog. Naging franchising o kaya naging distributorship na may mga reseller ka na. Hindi na product ang binibenta mo. Opportunity na. It's a successful system na yung binibenta mo. Ano pa yung ibang pampasabog? Naging platform ka. So, yung mga seller, saka yung mga buyer, nakikita-kita sa'yo. Yung iba pa, licensing ka, naka-invento ka ng makina para gawin yung bitchi-bitchi ng mabilis. So, pinalicense mo, yun yung sumabog. Kasi, bibili na ng Jollibee yung license mo o kaya ng ibang negosyo para gamitin yung makina mo. So, sabog ka na naman nun. Iba pa, yung manpower agency ka. So, nagtitraining ka ng mga gagawa ng bitchi-bitchi o para makapunta sila sa abroad, gano'n, naging training center ka. So, mapapansin nyo, iba ang laban sa level 2. Ang level 2, it's not about the product and the market. Hindi na eh. Level 1 lang yun. Level 1 lang ang product saka market. Pag natagpuan mo ang market mo, ang group of customers mo o community na binebentahan mo ng isang produkto mo, sa level 2, hindi na yun ang problema mo. Ang problema mo na, paano pasabugin nga yan? Exponentially. Hindi one time lang na bili, benta, gawa. Hindi na ganun eh. Ibang laban talaga sa level 2. Yung business model mo, dati, nagbebenta ka lang ng pichi-pichi. Yun lang. Sa level 2, ang business model mo, system mo na yung binebenta mo. Or, knowledge na yung binebenta mo, systemized. Kasi naging training center ka na. Or, software na yung binebenta mo. Kasi mas marami nang makakapasok sa system mo. Or, license na. Kasi invention na yung ginagawa mo. Iduduplicate na lang yun ibang manufacturer. So, mapapansin nyo, ang level 1 ay malayo talaga sa level 2. Pero magkaduktong talaga sila. Ang level 2 ay hindi na about sa product. It's about a new business model. McDonald's, level 1, burger, ice cream, french fries, yun lang, level 1. Market nila yung mga nagta-travel o basta bumibili, no? Market nila. Buo na. May product, may market. May product, may customer. Profitable. Hindi nalulugi. Pero kung natili ka ng isang branch ka lang, hindi ka sasabog. Hindi ka maging kasing yaman ni Ray Crack. Si Ray Crack, hindi siya yumaman sa burger at saka sa french fries at saka sa ice cream. Yumaman si Ray Crack, napayaman niya McDonald's dahil sa business model na franchising. Di ba magkaiba? Magkaiba ang level 1 sa level 2. Pero kinakailangan ng successful level 1 para mapasabog mo sa level 2. Kasi kung hindi, budol yun. Alam ko, mas naiintindihan na, di ba mga kasosyo? Yes. Kaya, lagi ko sinasabi na power of 1. Kasi ang hirap pasabugin ng sabog-sabog. Kasosyong Ariel, shoutout sa'yo. Namiss kita, Kasosyong Ariel. Ano, kamusta na dyan, Kasosyong Ariel? Si Kasosyong Ariel, very interesting ang business model niyang pampasabog. Very interesting. No, Kasosyong Ariel, shoutout, ano dyan, what's up dyan? Anong update? Ayan. Magandang gabi. Lahat ng kasosyo na na-miss ko. Ayan, so may bibigay lang akong insight kay Jomar. Jomar, hindi ibig sabihin na kumukuha ka ng tao na pinapasahod mo ay pwede ka nang tumungtong sa mabilis na pagsabog ng negosyo mo. Nakaayon pa rin to sa sistema kung paano siya lalaki. Malinaw. Ayan. So, ibig sabihin nun, kaya ko lang na-share yun, kung hindi mo alam, meron akong mahigit 100 tao. 100 tao sa negosyo ko na tumakbo ng mahigit 5 taon. Biglang dumating ang pandemic, nawala sila lahat. Sumuko sila. So, hindi sila regular na nagtatrabaho sa akin, pero nakakatulong ako sa mga estudyante na nagpa-part-time. So ano yung line ng business ko? Every Saturday, Sunday, nag-handle sila ng party, nagpapasilitate ng program sa mga event na ibinubok ng company ko. So eventually, nung pumasok ang pandemic, ready na ako for another branch out, na-evaluate ko na siya lahat, pero bigla siyang nag-collapse. Pero hindi pa tapos ang pangarap. Nung pumasok yung pinag-uusapan nating technique ngayon na ibukod mo technique. So si ibukod mo technique, isang vision na naisip ng asawa ko habang nagliligpit siya ng gamit at papalipat kami doon sa pwesto na nandun kami ngayon. Kasi merong lumabas na business namin na nag-click ng pandemic. Pero ang tanging inisip namin noon, bigyan ng serbisyo yung mga customer namin na ngayon client na. And same system pa rin, nakabuo ako ng community offline. Ngayon, ang plano ko, yun na nga, dahil sa dami ng natutunan natin dito sa kasosyo, ibagsak siya online, kunin yung konkretong solid na sistema para magkaroon ng security yung online community. So, kaya marami talaga. Ang level 1, ang isa lang na maipapaliwanag ko dyan is walang iniwan sa nagawa ka ng yema. Yung yema mo, ibinenta mo, nagandahan sila, nasarapan sila, araw-araw silang bumibili, non-stop ang dami ng benta mo. So, level 1 lang yun. Kasi ang kailangan mo na nga, yun nga yun, franchisee, any kind of distribution channel, system, dami ng tao. Yung tipong natapos ka na doon sa level 2 na yun, ready ka na for the system and business model mo na ibenta na to ng milyona ng usapan. Yun na yung franchisee. Ano, marami tayong ano dito. Marami tayong learnings mga kasosyo. Wala pong pipikit. Kasi last time na hindi ako nakating ng meeting, akala ko hindi ko hawak yung kamay ni Sir Arvin. Akala ko tiwan ako. Hindi ko alam, lahat ng nangyayari, naka-prerequisite dun sa ano yung tinuturo ni Sir Arvin Orubia at lahat ng experience ko. Kasi hindi ko wala kang pera ngayon, hindi ka kumikita, hindi mo pwedeng sabihin na tapos ka na dun sa negosyo mo. Naku, hindi pwede. Kasi baka yung tapos ka na, tinigil mo na, sumuko ka na, yung idea, yung system mo na kopya, ginaya ng iba, tapos pinalakas niya, yun pa yung pumutok at nakilala, nasa iyo yung regrets. At sa buhay nating mga kasosyo at negosyante, kapag dumating yung time na yung system mo, yung business mo, pumapalo ng malaki, naitaguyod ng isa, napalaki ng isa, nakilala ng gusto sa buong Pilipinas o buong mundo, habang nakikita mo yun, masakit sa damdamin na tipong ang reason mo lang is sumuko ka. 'Di ba? So never stop learning. At ang pinakamalupit, lahat ng learnings na pinabagsak ni Sir Arvin dito, may mga resulta na. Pero mulat ang mata kasi lahat ng nasa level 1, yung mga bagong kasosyo, kapag mapipigure out nyo na yung tamang level na dapat nandun kayo, doon na may pagkakataon na mas magawa nyo. Ito lang yung focal point. Ayan. Kung hindi ang corporation, kung walang ibang utak dyan, yung pangarap pero na tayo Pero yung galing, hindi tayo mabubuhay ng mag-isa. Hindi tayo mabubuhay ng walang kasosyo. Kaya yun po tayo dito. So mabuhay po lahat ng kasosyo. Yan o. Thank you sa update, kasosyong Ariel. Na-miss ka namin, no? Legit kasosyo si kasosyong Ariel. Thank you, thank you. Nakita ko si kasosyong Elmi, no? Batiin natin. Baka saglit lang siya, no? Pero para makausap natin kasi si Elvis at siya nandiyan eh. Ah, kanina pa, ngayon ko lang po nakita kasi yung Loris. Ewan ko lang baka tumayo si. Ayan na, nag-video na.